po tayong lahat. So para i-welcome po ang presence ng ating Panginoon sa oras na ito, tayo muna po ay umawit. Amen. Let us all offer a worship para po sa ating Panginoon. Let us all surrender in His presence. Amen. Down on my knees again, surrendering Find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. Desperate for you, I surrender. I surrender. I wanna know you more. Drench my soul, mercy and grace unfold. I hunger and thirst. I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cries. Speak to me now. Speak to me now. I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you more. I surrender.
Yes, hallelujah, Lord God. Tinataas ka namin sa oras na to, Panginoon. Lord, sa umagang ito, Panginoon, maghari ka, O God. Hallelujah, Lord God. Lord, ikaw ang Diyos ng mga Diyos. Hari ng mga hari, O God. Lord, sa oras na to, Panginoon, we surrender, Panginoon, ang aming buhay sa iyo, O God. Hallelujah, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, dahil andito muli kami, Panginoon, upang makinig na iyong salita, O God. Lord, Panginoon, kikilalanin ka namin, Panginoon, through your word, O God. Hallelujah, Lord God. Lord, sa magbabahagi na iyong salita, Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa kanyang buhay, Panginoon, na patuloy mong ginagamit, O God. Hallelujah, Lord God. Bigyan mo po kami, Panginoon, ng karunungan, O God, para maintindihan po namin ng iyong salita, O God, na ituturo sa araw na to, O God. Lord, patuloy kaming nagpapakumbaba, O God, Panginoon, sa aming mga kasalanan, Lord God. Patawarin po kami, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Lord, ito lang aming itinataas sa araw na to, sa oras na to, Lord God. Hallelujah, Lord God. In the name of Jesus Christ. Amen. Patuloy po tayong nakatayo. Makibukas po tayo sa Proverbs 29. He that being often reproved harden his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. When the righteous are in authority, the people rejoice, but when the weak bear rule, the people mourn. Whose love wisdom rejoice his father, but he that company with harlots spend his substance. The king by judgment establish the land, but he that receive give overthrow it. A man that flatter his neighbor spread a net for his feet. In the transgression of an evil man there is a snare, but the righteous that sing and rejoice. The righteous consider the cause of the poor, but the weak regard not to know it. Scornful man bring a seed into a snare, but a wise man turn away wrath. If a wise man contend with a foolish man, whether he rage or laugh, there is no rest. The bloodthirsty hate the upright, but the just seek his soul. A fool uttered all his mind, but the wise man keep it till afterwards. If a ruler hearken to lies, all his servants are wicked. The poor and the deceitful man meet together. The Lord lightened both their eyes. The king that faithfully judge the poor, his throne shall be established forever. The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself bring his father to shame. When the weak are multiplied, transgression increase, but the righteous shall see their fall. Correct thy son, and he shall give the rest. He shall give delight unto thy soul. Where there is no vision, the people perish, but he that keep the law, happy is he. A servant will not be corrected by words, for he thought understand he will not answer. He thou a man that has in his word, there is more hope of a fool of than him. He that delicately bring up his servant from a child shall have become his son of the land. An angry man is stirred up a strife, and a furious man abandoned in transgression. A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in his spirit. Whose is partner with a thief hath hate his own soul. He heard cursing and wrote it not. The fear of man bring a snare, but who put his trust in the Lord shall be safe. Many seek the ruler's favor, but every man's judgment come from the Lord. An unjust man is an abomination to the just, and he that is righteous in the way is an abomination to the weak. Purihin pang salita ng Diyos. Amen. Purihin po ang salita ng ating Panginoon. Ngayon naman po, kasama ng ating mga partners. Sige po, hanap tayo ng mga partners. Kung ano man po ang binasa natin sa scripture, ayun ang meditate natin and isama po natin sa prayer natin. And hanap po tayo ng ating mga prayer partner sa oras na ito.
song. Amen. So sa oras na ito and pwede po bang lahat ay tumayo muna po at magkaroon po tayo ng prayer sa ministry and sa family and lahat po tayo makaisa sa prayer. Amen. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin, sinasamba, pinapasalamatan sa iyong dakilang pag-ibig na nagmamali, O God. Maraming salamat namang banal, O God, sa kalakasan na pinagkakalob niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord, na kami nandito upang ikaw ay sambahin, purihin, sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat namang banal, muli Ama, sa pangalan ni Jesus. O Lord, nilalapit ko po ang family call, ang pamilya, lahat ng pamilya nandito, Ama. Lord, pangunahan niyo po, O God, samahan niyo po ang bawat isa, proteksyonan niyo po samahan niyo po ang bawat isa sa amin, Lord, na ikaw ang siyang mapurihan at mandakila, Panginoon. Lord, patuloy ka pong manguna sa amin, O God, sa bawat isa nandito, sa bawat pamilya nandito, Ama. Panginoon, patuloy niyo po kaming samahan. Panginoon, patuloy niyo po kami, O God, na bigyan ng kaalam at karunungan, revelation na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord, pinagkakatiwala ko po, O God, ang aming pamilya. Panginoon, samahan niyo po kami. Wala po kaming magagawa, Ama, kung wala ka po sa amin. Kailangan ka po namin, Ama, yung banal na Espiritu Santo, Lord. O God, samahan niyo po, bigyan ng karunungan ang bawat isa sa amin, O God. God, kailangan ka po namin, ikaw siyang maluhadi, papurihan at madakila, Panginoon. Lord, sa pangalan ni Jesus, O God, ang sino mang may sakit, karamdaman, O God, ay yun ang pinagaling, O God. Sino man, O God, na may surinan problema na bawat pamilya po namin, Lord, ikaw ang aming Diyos na mananagumpay at napagdagumpayan na nga po namin, Ama. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, sa yung mga latay ng mga sugat, O God, ay kami na yung pinagaling, Panginoon. Salamat din po, Ama, Lord. At ano man ang gawain ng kaaway sa aming pamilya, Lord, sa bawat isa sa amin nandito, Ama. Lord, ay walang magagawa sapagkat kami, O Lord, ay mananagumpay, Panginoon, O God. Salamat, Panginoong Diyos, O God, sa pamamagitan ng, O God, yung banal na Espiritu Santo, Lord. Kami po ay nakalukob, Ama, na yung precious blood at hindi mo kami hahayaan, O God. Sasamahan niyo po kami, O God. Kasi naman, O God, Lord, anang hihina. Salamat po sa kalakasan, Ama. Ikaw ang aming kalakasan, O God. Ikaw ang aming katagumpayan, Panginoon, O God. At lahat ng po ang aming gagawin, Ama, ay pinagkakatiwala sa iyo, Ama, sapagkat tunay po amang banal. Ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan na pinagkakatiwalaan namin, Panginoon, O God. Panginoon, salamat amang banal, Lord. Patuloy ka pong manguna sa bawat isa sa amin, Lord. Palakasin niyo po kami patatagin, Ama. Kailangan ka po namin, O Lord God. Lord, maray pong salamat, O God, sa iyong banal na Espiritu Santo na sa aming kalagitnaan, Lord. Hindi niyo po kami pabayaan, Panginoon. Ang bawat pamilya po namin, Lord God, ay pagpapalain mo ang mga negosyo. Salamat, Lord. Pagpapalain niyo po ito, Lord God. Ang bawat may trabaho, hanap buhay, pagpapalain niyo po, O God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, O God. Napakabuti mo po sa aming buhay, Panginoon. Pinagkakatiwala namin sa iyong lahat-lahat, Panginoon. Lord, makapangyarihang Diyos na buhay. Salamat, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Lord God, hallelujah. O dakilang Diyos, sa pangalan ng aming Panginoon si Kristo, tunay nga po na ikaw ang siyang maitaas sa aming buhay. Na ikaw ang siyang maitaas sa bawat, hallelujah, na ministry, O Diyos, na amin pong idinudulog sa inyo. Dalangin, Lord, sa oras na ito, dinadalain ko po, Panginoon, ang ministry ng Christ Our Life Ministry, Panginoon, ng bawat anak mo na naglilingkod sa inyo, Panginoon. Kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy na maghari sa bawat isa. Ang aming mga pastor, Panginoon, dinadalangin ko na kayo, O Diyos, ang siyang patuloy na magbigay sa kanila ng double anointing, Panginoon, upang magampanan po nila, O Diyos, ang mga gawain po nila para sa inyo, Panginoon. Hallelujah. At maging sa mga nagaganap na ministry ng KB Eskwela, Panginoon, dalangin din ko po, Panginoon, na kayo po, O Diyos, ang siyang manguna sa lahat ng mga anak mo, mga teacher na nagtuturo sa kanila, maging yung mga bata na tinuturoan nila, Panginoon. Lord God, ay patuloy po, O Diyos, na
maka-relate ng inyo pong mga salita at lalaki po sila na may takot sa Diyos. Hallelujah. Maging sa mga naglilingkod, Panginoon, ng anak mo, mga teacher, mga hallelujah, pastor na nagpupunta sa kapulisan, dalangin din po namin, Panginoon, na kayo rin, O Diyos, ang siyang patuloy na manguna sa lahat ng mga pulis na kanila pong tinuturuan at maging yung mga pulis, O Lord, na kanila pong tinuturuan ay magiging leader din sila sa kanila pong pamilya, Panginoon, at gagamitin po ninyo sila sa kanila pong opisina, Panginoon, para sila ay maglingkod din sa kanila pong kasamahan sa pulis, Panginoon. Lord, maraming salamat, O Diyos. Tunay nga po na ikaw lamang ang siya naming itinataas, pinupuri, sinasamba at kayo, O Diyos, ang aming Diyos na dakila. Maging sa lahat, Panginoon, ng kaguluhan ng mundong ito. Dalangin din po namin na kayo, Panginoon, ang Diyos at Hari ng lahat. Kaya Lord, maging sa lahat ng aming mga gawain sa kapaligiran, kayo rin, Panginoon, ang siyang manguna at magkari sa bawat isa sa amin, Panginoon. Patuloy po ninyo kami, O Diyos, na bigyan ng katatagan, Panginoon, at takot sa inyo para kayo, O Diyos, ay maitaas namin at mapupurihan sa bawat isa, Panginoon. Lord God, maraming salamat. Tunay nga po na ikaw lamang ang siyang maitaas, papapurihan sa oras na ito. Lord, itinataas ko ang dakilang pangalan sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Amen. Amen, amen, amen. So, ang sarap po umpisahan ng umaga ng panalangin. Pwede na po tayong umupo. At sa oras na ito, syempre, ito ang time na i-testify po natin ang kabutihan ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Kaya, tinatawagan ko po ang ating mga magte-testimony sa umagang ito. Tinatawagan ko po si Sister Ressie. Alam ko iba usapan, bigla ako Ayan po, unang-una nagpapasalamat ako, Lord, sa unang-una sa kalakasan. And then, last Friday po, si Maxine kasi sabi niya ayaw niya nang pupunta sa recognition. With high honor po siya. Sabi ko, okay ka lang? Sabi niya gano'n. Kasi nagkataon po may pastor and workers convention po din sa Manawag. And then, buti na lang, okay lang sa kanya. Ilang beses ko siyang tinatanong na, kaya mo ba anak na mag-isa ka lang, hindi ka mag-i-emote doon? Sabi niya, hindi ma, okay lang ako. Tsaka sabi ng teacher ko, siya na lang daw ang sasama. Although nandun niya yung ko po, pero sabi ko, pinalaki ko naman tong malakas ang loob. So yun, hinayaan ko siya. Then kami ni Pastor naman po, pumunta ng Manawag kaming dalawa. And then nag-send na lang po siya ng picture. Nagpapasalamat po ako kay Lord kasi, masaya siya na pumunta ng school na kahit siya lang mag-isa, na hindi siya na, alam niyo yun, kasi minsan yung mga bata, di ba, nakikita ko minsan sa Facebook na umiiyak. Pero siya, natutuwa ako kay Lord kasi, nagpapasalamat ako kay Lord kasi, andun yung niya na kaya niya pumunta mag-isa. So, pumunta po siya doon and then, nag-update siya sa akin na, andito na, tas yung picture nila ng teacher niya na siya ang umakyat. And nagpapasalamat po ako kahit absinera yan, with high honor pa. Opo, absinera siya. Simula nung naliyo pa, naging absinera siya, lagi ko siya pinipilit. Ayun, and glory to God sa mga achievements nila. Hallelujah. Ayan, balita ko, marami po tayong mga high honor, pati si Shikay na high honor. Gusto mo din ba mag-testimony, Joy? Okay, tiyatawagan po natin si Shikay na. Amen, praise God. So nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi grabe, unexpected po talaga na makakuha ako ng with high honor since junior high school pa po ako. Dream ko talaga na mag-with high ako kasi first time ko lang po na maka-with high ngayon. Nung
ano po kasi nung grade 9, 10, parang ganon-ganon po yung tamad po ako mag-aral. Yun po. Tamad po ako mag-aral kaya hindi po ako naka-with honors ng first quarter, ganon. Tapos, grade 12, sabi ko sa sarili ko po na, kapag first sem, magpapa-with high ako, tas pag second sem, with highest honor, sabi ko. Pero nung nung first quarter, nung in-announce na po yung mga naka with honors, bakit wala ako dito? Sabi ko, bakit hindi ako naka with honors? Sabi ko, yun nga po, sinasabihan din po ako ni Mama, yan kasi, kakasilpon mo. ganun po siya. Kasi ini-encourage niya po ako lagi, nakapati kita nakikita lagi na nag-aaral. Ganun siya. Na-chechempohan niya po kasi na nagsiselfon po ako. So sabi ko, Ma, hindi mo lang na-chechempo na nag-aaral ako. Tapos ayun po, nung second quarter po, praise God, with honors na din po ako. Tapos, ayun po, sabi ko, this third quarter, magpapa-with high na ako. Pero ang nangyari po, wala, hindi po nakaabot sa, with high. 1 point na lang ata o 2 points yun po. Pero praise God pa rin po dahil naka with honors. And then this fourth quarter, minamanifest ko na talaga yung pinagpe-pray ko na kay Lord. Lord, thank you, Lord, sa with high. I claim it in Jesus' name. Gano'n na po ako. Tapos, nung narinig ko na, nung may pinakita na po sa amin kasi yung teacher namin nung first sem, yung mga with honors, with high, gano'n po. Tapos, nagawa na yung grades namin. Ganun po ako. Tapos, may pinapagawa po kasi sa amin nung time na yon. Nakita po namin nagawa na yung grades namin. Feeling ko, binibase na lang to sa, parang behavior, gano'n. Tapos, ang expected ko lang po mga 95, gano'n. Talagang with high lang, gano'n na 95, yun lang. Tapos, praise God, nakita ko, grabe. 97! Praise God! Sabi ko, thank you Lord, thank you Lord. Ito yung yung pinapangarap ko talaga. Thank you Lord talaga. All glory belongs to God po. Praise God. Ayan, maganda ang testimony ng ating mga kabataan. Anong tawag sa inyo? Kawal. Kawal ba? Pantas pala. Saan galing? Mga pantas po sila, may mga pin sila. So, nagsiserve sila at the same time, excellent po sila sa kanilang mga pag-aaral. Palakpakan naman po natin ang ating mga pantas na yan. So, ngayon naman po, for the last testimony, tinatawagan po natin si Sister Nanay Nida. With high honor din po ito. Kay Lord. Hallelujah. Oo, ano yung tawag sa amin? Upper class kami. At pupuri po talaga ako sa Panginoon dahil kahapon, excited talaga ako. 2:00 pa lang gising na. Hindi na ako nakakain ng hapunan. Quaker oats lang ang nakain ko ng hapon. Tapos sabi ko matutulog na ako para maaga akong magising. Yun nga, hindi ko na rin naramdaman yung gutom ko. 2:00 pa lang ginising na ako ng Panginoon. Sabi ko, Lord. Hindi ko alam kung bakit hindi ako mapakali. Ngayon, nagbulay-bulay na lang ako ng salita ng Diyos. Nagmuni-muni ako ng mga kabutihan ng Panginoon. Pagkatapos, tignan ko ang oras, 3:00. Yun, nag-prayer na ako, nag-worship na. Pinag-pray ko na rin yung gawain, yung magaganap na grand fellowship natin na maging matagumpay. At nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil napabilang ako sa grupo ng mga upper class sa Panginoon. At yun nga, nung umpisa, sabi ko, paano ako atin? Wala ko yung, nasabi yung Pilipiniana. Hindi, sabi ni Pastora, pahiramin kita. Basta mayroon ka lang yung yung panloob na wala nga wala. Puro ka wala, sabi ni Pastora. Meron yan. At tapos sabi ko, sige, hindi na lang ako sige, meron yan. Sabi ng Panginoon, huwag kayo mabalisa kung anong isusuot nyo kasi siya ang magbibigay. Yun nga, nagbigay si Pastor, nagpahiram sa akin si Pastora ng Pilipiniana. Sabi kong ganon,
anong ipamplulog ko dito? Tapos wala akong pants na ano. Wag kang magsusuot ng blue kanto siya, binibili takla. Ayun, saan ako kukuha ng mga ano ito? Ngayon dumating yung package ng anak ko. May mga pants doon na ko, ano, yung binigay sa akin. Pero yung mga manugang ko naman, kasi narinig nila na may badalang ano sa akin. Ay, sama kami sa inyo, mag-ukay-ukay kami, kanda. Ay, inukay-ukay da, sa inkarara siya kat pajama na yan doon. Pero sabi ko, ay, bison ko, may sa kaya, jogging pants siya, andagat, susot ko. Ayun, nakuha ko. Sabi ng manugang ko, kasumpa niyo, ipalitan pula ako. Sige. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil yun nga kahapon. Talagang nagpupuri ako sa Panginoon. Sabi ko, parang hindi ako namamangha ako. Yung grabe sabi ko, yung makasama ka sa grupo ng mga anak ng Diyos, sa mga matataas na lingkod ng Diyos. Talagang, hindi ko ma-explain yung ano ng, kahapon talagang wala ako, nakaano lang ako, parang namamanga talaga ako eh. At kahit nagpapasalamat ako, kahit hindi nga ako nakaano kahapon eh, kumain lang ako konti, sa excited ba? Ayun nga, kaya nung papunta na tayo ng ano, talaga nanginginig na yung ano ko, talaga nagugutom na ako. Kaya pagkatapos si Sister Lina, nalilikas ko na yan talagang narasan na makakabuyak. Tapos umakyat pa kami doon sa taas. Okay, pipagkata kasama may taga-manaw. Kapit ako sa iyo ha. Papasalamat ako dahil natapos yun at matagumpay na talagang andun yung kagalakan, andun yung sabi ko nga, pagdating natin sa langit, mas grabing ganito yung kasiyahan, sabi ko dun sa kasama ko kahapon. Kasi si Lord nang magkakabit sa atin ng SAS, kahit na yung corona, basta patuloy tayo. Dahil ang mga nangyayari sa atin ngayon, mga pagsubok lang yung, pagtutuwid lang yan para hindi tayo malihis. Sabi ko sa kanya. Sasalamat ako, tapos kagabi naman, kaya nung umuwi na yung makasama ko, talagang sumama na rin ako. Tapos ano na ako eh. Tapos naantok na. Hindi umuwi ako. Wala, naiwan yung apo ko, may sakit, may masakit ang ulo, may lagnat. Buong gabi na naman hindi ako nakatulog. Gusto kong mainis, kasi nakinanasawa na ko, yung kukumon. Marasi ka yung ugaw ko. Hindi lang na may ugaw, ang puta, utala-uta. Okay, gawa, di massage ko, puyukan ko, may oil. May ibipikasik, ililihas ko. Sa aming Panginoon, ang papatungan ng aming kamay, magagalingin mo. Lord, nananalig ako sa iyo. Yun, buong gabi. Pag inalis ko yung kamay ko, kakukunin niya. Ibabalik niya dito sa ano niya, sa ano niya, talagang ginawa ng parang sa lumpas yung kamay ko. At papasalamat ako sa Panginoon. Isang gabi na walang tulog. Ang bulong ng kaaway sa akin, wag na akong umatid. Hindi na ako nakapag-almusal dahil nagluto pa ako ng hating gabi ng lugaw para sa kanya, dahil hindi kumakain, nagsusuka-suka. Tapos sa hating gabi talagang grabe yung init niya. Hindi ako talagang naging doktor din ako noon ng gawin yun. Papasalamat ako sa Panginoon dahil siya ang nabibigay sa akin ng kalakasan. Sabi ko hindi, kahit napuyat ako, kahit narasan ni Balo, mga anak ni Amo ko, ang tulong oras, ay aras 10 na ako na. Ay unak na si Iren. Unak na, gano'n na kinatan. Sa katawan, pusil mo ang katawan, magpapirasan, pagkakapuyan mo, kung hindi mo ganang. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ang ating Diyos ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Lahat ng ating pangangailangan, siya pa rin ang nagkakalog. Amen. Amen, amen. Grabe po yung joy kay Nanay Nida. Sino po na-bless kahapon sa mga umattend po ng Grand Fellowship? Bless na bless po ba tayong lahat? Amen. So, grabe din po ang kahapon talagang nakita natin, nakasama po natin ang bawat kapatid po natin sa pananampalataya. Amen. And syempre yung provision ng Panginoon, di ba? Sa mga from the ticket, yung
transpo, yung susuotin, ready po. Ang gaganda, nakita natin kapon yung mga upper class natin na sobrang ang gaganda po nila. Siyempre, maganda din po ang mga kabataan natin. At siyempre, dahil upper class po kayo, mas maganda po ang ating mga upper class kahapon. Kaya, yun po, palakpakan po natin ang Panginoon sa testimony ng bawat isa. Alam ko po, marami pa tayong gustong i-testify. Pero reserve po natin yan para sa susunod na linggo. I-ready na po natin ang ating mga puso, ating isipan. Nilabas po natin ang ating mga Bible, ating mga notebooks, ayan, ating mga ballpen at mag-take notes po tayo ng mga maririnig po nating words sa umagang ito. Para hindi sayang. Sabihin mo, ayaw kong masayang ang salita ng Diyos. Ayan. Kasi for sure, pag nakinig po tayo, may revelation ang Panginoon sa atin sa umagang ito. Amen po? Amen. Tinatawagan ko na po si Inay para sa word sa umagang ito. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay po ni Inay Catherine. Amen. Hallelujah. Sinong na-bless kahapon? Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. At ang isang pinakamaganda sa lahat, na-arrange ang ating, dito para, ang pinakamaganda sa lahat ay, ang Christ Our Life ay pinagpala. Amen? Sa lahat ng mga churches ng CCP, IMI, ang Christ Our Life po ang pinakamarami. Palakpakan natin ng Panginoon. Mga first time po ito kasi dati, hindi ang unang nangunguna lang lagi ay ang sa Women of Blessing sa pero praise God dahil since last year sa Women of Blessing tayo rin ang pinakamarami. 130 plus ata tayo sa Women of Blessing. Tapos ngayon sa Grand Fellowship, ang na-dispose nating tickets ay 272. Walang actual head count kung sino mga pumunta, pero ang pagbibili kasi ng tickets sa Grand Fellowship is an indication or declaration of support. 100 pesos lang naman. Pupunta ka o hindi, ay support yon sa ating mother organization. So we praise God sa cooperation ng bawat isa. And ang isang malaking pasasalamat doon ay yung ating mga local churches, house churches, tayo rin ang pinakamaraming house church. Okay? So yun kasi ang vision na binigay kay pastor sa atin na dito sa Christ Our Life, ang morning service ay nakadesign para sa mga pastors and workers. Kaya kung nagsaserve ka sa hapon, kailangan andito ka sa morning. Kasi sa hapon, nagdi-disperse tayo. So, sa ngayon, matagal na nating set up ito mula nang tinayo ang Christ Our Life. At si Pastor, tayo lang ang ganito yung set up noon. And because ang vision is not a mega church na isa, but a series of maraming house churches at local churches. So, we thank God sa mga local church natin. May mga local church tayo. Everyone was supportive. Hinahanapan ng sasakyan, ng may walang masakyan. Yung mga tickets ay nag-spread na. May bumili ng marami, nagbigay. Meron din church na sa Banawang, San Banawang, di ba? We praise God kasi yung mga kapatid natin na wala man dito, they made sure na provided ang sasakyan, provided pati pagkain. So we thank God and because ang pinopromote natin sa ating Christ Our Life ministries, tayo ay pamilya. Sabihin nga natin, family. Yan. Tayo ay pamilya, nagtutulungan at nag-a-assist sa mga kapatiran natin. And we also praise God sa ating church sa Masbate. Yung mga may banners, 200 lang po yun. Kasi ilalagay niyo po yan sa church ninyo. And every time na kailangan natin, like sa anniversary natin or sa Grand Fellowship, dadalhin natin
Actually, kulang niya yan ng, ano ba yung tawag mo doon, yung ganon, sa baba? Anong tawag mo doon? Yung parang sa piyesta, tapos merong, sa banner, pag may banner kang hawak sa dulo, merong siyang, ano ba ang tawag mo doon? Parang lace na ano. Anyway, kailangan nating lagyan. So, please pay for the banners. 200 lang yon. Pero kung wala kayong 200, kung wala kayong 200, nakatingin sa akin si Joanna, ay babayaran pa rin naman talaga natin yan. So, if you have 200 sa church, please pay. If you don't, we will be paying. Okay? Okay ba yun? So, tutuloy natin ang salita ng Diyos sa umagang ito. Magandang umaga sa ating lahat. And sa mga batch Doresh dyan, ay abang-abang na. And we will also be opening sooner, itong April, bubuksan na rin natin yung On Eagle Swings training for batch Asher, Benaya, and Kaya. So magkakaroon kayo ng libro ng On Eagle Swings at the same time. Pag graduation, hindi na toga, tapos na tayo sa toga. Sa graduation natin, instead na toga ay jacket. Eagle's Wings na jacket. Amen ba? So, pa-enroll, mag-enroll na tayo doon sa, ano na yon, improvised or improved version to ng mga dating DTS. Nihintay ko yung magpo-post. Ako pala, pwede. Ayun. Yan. So, ang message natin, tuloy-tuloy natin, laliman natin ang pag-aaral sa salita ng Diyos, especially sa word na Ashrei. Sabihin nga natin, I am Asher. I am Ashrei. Okay. Anong ibig sabihin ng Asher? Ashrei, blessed, favored, happy. Ito yung term doon na ginamit sa Psalms chapter 1. Blessed is the man. Ashrei ha-ish. So, tinuturo natin yan noon. Binuksan natin ang taon to, sinimulan ni Pastor Roland, at tinuloy-tuloy natin. So, paano ba tayo mabubuhay ng blessed talaga? At na-discuss na ni Pastor yung Psalms chapter 1. Okay? So, itutuloy natin ang isang word dyan na interpretation ng Ashrei or Asher ay yung green. Pakibasa nga yung green. Favored. Okay. So, ano ba yung favored? Alam natin, so, paalala lang, inaaral natin to, dapat paulit-ulit para mag-stick sa ating heart, sa ating mind. Sino sa inyong tuloy-tuloy ang pag-hit body dot or devotion sa umaga? Taas ang kamay. Amen. Tatak Christ Our Life, tatak CCP, na every morning we spend time with the Lord. Yun yung hit body dot natin. Spend time with the Lord, you show up sa presence ng Panginoon. So every day yon. Bakit? Para mag-teshuva ka. Ibig sabihin ng teshuva, naka-align ka, nakalinya ka sa will of God. Kasi kapag dumadaan ka sa will of God, parang ito, yung red na yan. Yan, for example, ang will ng Diyos. Pag dumadaan ka dyan, sa way na yan, nakalagay lahat yung favor, yung blessing, lahat yan, dadaanan mo na lang. Sabihin mo sa katabi mo, dadaanan mo na lang. Kung naka-align ka. Ang problema, kung lumihis ka ng landas, doon ka sa white dumaan, madadaanan mo ba yung nakalaan para sa'yo na blessing or favor? Madadaanan mo? Hindi. Kaya marami sa ating Kristiyano namumuhay, pupunta sa langit pero namimiss natin ang mga nakalaan. May nakalaan para sa'yo. Para ma-fulfill mo ang pinapagawa ng Diyos sa'yo, ang sabi ng salita ng Diyos, provide na niya lahat ng kailangan natin pertaining to life and godliness. Ang problema, sabi, bakit hanggang ngayon, wala pa rin, kihirap pa rin ako, naghihikahos. Baka hindi mo dinadaanan. Baka hindi ka aligned. Baka hindi ka bumalik sa original plan ng Diyos. Kaya hindi mo nadadaanan. Pupunta ka sa langit, kaya lang namimiss mo yung blessings na nakalaan para sa'yo.
Gusto niyo bang ma-miss ang blessing na yan? Hindi. Okay. So, ano ang favor of God? Magfo-focus tayo sa word na favor of God. Ang favor of God is the guarantee, garantisadong presensya ng Diyos at yung provision of His power to accomplish His special purpose in and through your life. Sinong alam mo na may plano ang Diyos sa buhay mo? Alam ba natin yon? At alam ko na ang plano ng Diyos sa buhay ko ay hindi parehas sa plano ng Diyos sa buhay ni Maxine. Kaya kahit na anong gawin ni Maxine, mag-excel, hindi ako maiinggit kay Maxine kasi may plano ng Diyos sa kanya, may plano rin ng Diyos sa atin. Kung alam natin lahat yan, walang inggitan sa body of Christ. Walang bakit siya na naman. Kasi yun ang gifting niya. May plano ang Diyos sa kanya. Sa'yo, mayroon. Importante, hanapin mo kung ano yung para sa'yo. At daanan mo yun. Para sa ganon, ma-fulfill mo yung pinapagawa ng Diyos sa'yo. And if you're walking in alignment to the God's plan, pag ikaw ay nasa linya, madadaanan mo yon. At kapag lumakad ka yon, you will experience the favor of God. Yung favor niya, yung guarantee, yung presensya ng Diyos kasama mo, kagaya ni Joseph, na kung saan siya mapunta, kahit saan mo siya ibato, nagiging excellent siya. Kahit saan mo siya ibato, nagiging blessing siya at pinagpapala. Hanggang sa na-fulfill niya ang plano ng Diyos sa buhay niya, naging top man siya sa Egypt, napakain niya at nabuhay niya ang kanyang pamilya. Okay? At naging part siya ng lahi kung saan nanggaling si Jesus. So kung may plano ang Diyos sa buhay natin, dapat alam mo yun. At kapag alam mo yun, lumakad ka. And if we walk in alignment, you will experience yung favor ng Diyos. So ano yung favor na yan? Okay? May tatlong manifestation or pagkakilala that you are favored by God and man. Number 1, unusual kindness. Sabihin nga, basahin nga natin. Number 1. Number 2. And number 3. Unusual. Kakaiba. Makaka-experience ka ng kakaiba na treatment ng tao sa'yo, favor yun. Makaka-experience ka ng unusual na pagtanggap sa'yo, favor yun. Makaka-experience ka ng unusual access, daan, favor yun. Itong 2026, itong favor ang nilalakaran, dinedeclare namin consciously na Lord, we are walking in favor. Kapag negosyante ka, dapat may favor ka. Amen. Favor sa mga customers. Paano lalagong negosyo mo kung wala kang pabor? Hindi ka pinipili. Ang favor, ang root word na pinanggalingan yung word na favorite. Kaya pag ikaw negosyante ka, dapat ikaw ang pag-favored ka, ibig sabihin ikaw ang favorite na binibilihan. Pag favored ka, yung ikaw ang favorite, kaya huwag kayong nainggit sa teacher na may favor ka kasi favorite ka talaga, kasi may favor ka sa kanya. Unusual kindness. Makita niyo mamaya kung mga tao na mumuhay at kami, litong taon, grabe, bakit tayo? Imagine itong March, April, May, every month pabalik-balik sa abroad, si Casey sa iba't ibang lugar. Anong tawag mo ron? Unusual access. Hindi naman talaga dapat pupunta sa Thailand, pero pinapunta dahil sa TMC. Hindi rin siya dapat pupunta ng Korea itong April, pero bigla kaming in-invite doon sa isang gathering doon sa Urdaneta. Kaming dalawa lang ni Pastor. Sinang gabi, galing Banawang, sabi ni Pastor, sumama ka sa amin bukas. No question asked. Ang sabi ni Casey, anong oras? Kasi may meeting sila ng that time. Pero dahil natututo siya na to walk in obedience, luminya kay Pastor, luminya sa ginagawa ng Diyos, sumama siya. After noong seminar namin na yon, biglang tinawagan si Pastor, sabi niya, pwede kayong pumunta ng Korea. Actually, si Casey ang pupunta ng Korea kasi youth gathering sa April. So kung hindi sumama si Casey doon, di wala, di ba? Kung hindi siya nag-obey, kung hindi siya nakalinya doon sa obedience kay Pastor.
So, sumabit na lang, si pastor sabit lang. Kasi ang sabi, pwede mong samahan ang iyong anak. Kaya, nung pinaprocess nilang visa, kasi alam ni, ano yun, ang mahigpit sa Korea ngayon, daming palakad-lakad, daming kailangan. Nakita mo rin na namin ang favor ng Diyos sa pagkilos niya. Hindi pa approved lahat ng papeles si Casey, pero nakalista na. Favor, unusual access. Okay? So, tapos sa May, sa Iloilo, and then June sa Hong Kong. Favor, lahat ang nag-open, nagbukas. Uminya siya, nag-align siya sa vision at sa plano ng Diyos sa buhay niya. Kaya ang keyword doon ay alignment. Kapag align ka sa Diyos, Ngayon, sana all ba kayo kay Casey? Hindi kasi, gayon ang plano ng Diyos sa buhay niya. Huwag kayong mainggit kasi may plano ng Diyos sa buhay niyo at hindi parehas yan sa plano ng Diyos sa buhay ng ninuman. Yung pagpunta kasama ka ba, Joanna, sa Hong Kong? Favor. Kung hindi siya luminya, paano ka ba nakalinya? Sa ano? So, kailangan natin luminya lang tayo sa pinagagawa ng Diyos. You will experience unusual kindness, unusual acceptance. Hindi lang, sabihin mo, hindi lang minsan. Kasi kung minsan lang, hindi yun favor, breakthrough yun. Pero if you're walking in favor, kaya nga, lumalakad ka sa favor, unusual access, sunod-sunod yan. Bigla ka na lang kukontakin ng mga tao na hindi mo nakikita. Bigla na lang may isang taong alam namin dinistansya niya ang sarili nila sa amin, bigla na lang tumawag at bigla na lang nakikipagkaibigan ulit at bigla na lang niyang sinabing, nasaan ang libro mo, nakita ko, gusto kong makipag-meet sa'yo, gagamitin namin ang libro niyo na ganun. See? Favor. If you have the favor of God, He will make even your enemies. May umaaway ba sa inyo? Yung favor ng Diyos, and it will make even those umaaway sa'yo walk in peace with you. So bilang nanay, bilang estudyante, bilang tatay, bilang negosyante, bilang trabahador, if we walk in favor, we will experience the unusual. Sabihin nga natin ulit, unusual kindness, unusual acceptance, and unusual access. May mga tao sa buhay na hindi mo pwedeng i-cast out. For example, ang presidente o kaya mayor o kaya gobyerno, hindi mo pwedeng in Jesus' name, i-cast out that mayor, i-cast out, hindi pwede. Parang si Pharaoh, Paraon sa panahon ni Joseph. Masama man, pero hindi pwedeng i-cast out. Bakit? Kasi meron siyang power na yun ang maglalagay sa'yo sa kalalagyan mo. So, si Joseph, hindi niya pwede i-cast out si Pharaoh. Pero, if you have the favor of God at may pinapagawa ang Diyos sa buhay mo, kahit masamang hari, kahit masamang boss, magiging maganda at mag-extend ng favor sa'yo if you're walking in the goodness of God. Amen. So, may dalawang mukha ang favor. May tinatawag tayong shen, Hebrew word yan, at may tinatawag tayong ratson. Yung ratson parang, ano ba yun? Parang rat killer. Ay, ano ba yung ratson? Parang ano, no? Pero, ang ibig sabihin ng shen, yan yung tinatawag nating unmerited. Sabihin nga natin unmerited. Unmerited favor. Yan yung pabor na tatanggap natin nung naligtas tayo. Favor of God, hindi ka karapat-dapat pero niligtas ka. Favor of God. Walang kondisyon, mahal ka ng Diyos, period. Gaano ka man kasama, gaano man ang ginawa mo, kung liligtas ka ng Diyos dahil sa kanyang pabor, ang tawag nun ay unmerited favor of God o gracia. Grace of God. Pero ang pangalawang mukha ng favor ay ratson. Ito yung tinatawag nating merited. Sabihin mo nga merited. Ito yung favor na deserved or relational favor. May pabor ka dahil excellent kang trumabaho.
Kaya ka-favorite ng teacher mo kasi excellent kang trumabaho. Kaya ka-favorite dahil napakasipag mo. Meron kang ginawa, meron kang ugali na maganda, excellent ng ugali, and therefore the people favor you. Yun ang ibig sabihin mo. Kaya hindi ka pwedeng mag-declare ng, Lord, favor, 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 napasaway ka naman. Lord, favor be upon me, pero disobedient ka naman. The favor of God ay nandun sa naka-align. Sabihin nga natin, aligned ka ba? Ibig sabihin, ang alignment, lumalakad ka ba sa presensya ng Diyos? Yan. So, ngayon, ito ang Shen. Yan. Unconditional favor from God. So, ito yung sinabi doon kay Moses noon, but Noah found favor in the eyes of God. Nung sinabing Noah found favor, ang Diyos, may pabor siya kay Noah na unconditional, okay? Kaya iniligtas niya ang tao that time. Di ba naalala niyo yung nag-flood? Pero ang pamilya lang ni Noah ang naligtas. Hindi dahil mabait si Noah, kundi dahil may pabor na unconditional ang Diyos sa kanya. So, meron tayong grace. Minsan pag nagpe-pray tayo, sabi ni Joseph, and the Lord was with Joseph and showed mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. So, meron tayong pabor na natanggap sa Diyos na hindi kahit na hindi tayo karapat-dapat. Pero meron din tayong pabor na ma-experience yung ratson, yan yung favor na experience natin dahil sa conditional favor ng Diyos. Diba? Anong sabi sa Psalms chapter 5 verse 12? For you, O Lord, will bless the righteous. Sinong i-bless ng Lord? Lahat ng tao? Sino? Ang righteous. And with favor will you compass them with like a shield. So, ibig sabihin, ang righteous na tao, yung lumalakad in alignment, may bumabalot sa kanyang force field. At ang bumabalot na yan ay favor. Amen. Psalms chapter 30 verse 5, for his anger, yung galit ng Diyos, endures for a moment, but his favor, ang pabor ng Diyos, kailan maglalast lifetime. Proverbs 12 verse 2, a good man obtains favor of the Lord, but a man of wicked devices will he condemn. So, di ba may diferensya? Yung good man ay makaka-receive ng pabor, favor galing sa Diyos. Pero yung evil man, nararamay matila, gumagawa ng aliwa, yung hindi naka-align, his devices will he condemn. Proverbs 8:35, for those who findeth me, findeth life, and shall obtain favor of the Lord. Ang sabi ng Proverbs 8 verse 35, pag hinahanap mo daw ang wisdom, he that finds, yung median ay wisdom, finds life and shall obtain favor of the Lord. So ang wisdom, kung may wisdom ka, nagdidesisyon ka ng tama at ayon sa salita ng Diyos, wisdom yun. Pag yan ang ginagawa mo, okay, ang blessing or favor ng Diyos nasa iyo. Proverbs 18:22, whoever finds a wife, kasama pala. Sinong may asawa dito? Sino na ang may wife dito? Taas ang kamay ng may wife. True ba ito sa inyo kung kayo ay nasa presensya ng Diyos? Okay. Ang sabi, whoever finds a wife finds a good thing. Kaya good yan. And shall obtain favor of the Lord. Okay? Isaiah 61 verse 2, proclaim the acceptable year, the favored year of the Lord. Deuteronomy 33 verse 22, and of Naphtali, O Naphtali, satisfied with favor. Okay. So, iba-ibang verses, ang dami, ang linaw. Ang numbers dito, yung kinakanta natin na the Lord bless you and keep you.
The Lord makes His face to shine upon you and be gracious unto you. Ang ibig sabihin niyan, ang Lord, ang term dyan ay parang si Lord, asan ang baby? Sinong may baby dyan? Pag sinabing the Lord makes His face toward you, ibig sabihin, siya na makapangyarihang Diyos, papansinin ka niya. Okay? Na ikaw kaya nga bata yung nakalagay at saka si Jesus eh. Kasi tayo, hindi tayo pwedeng i-compare kay Lord Jesus. Mas mababa tayo, pero siya na Diyos, liningaw to ka. Pinansin ka, tiningnan ka. Ibig sabihin yon yung, ano ba yung, hindi man lang ako pinansin. Ibig sabihin mo parang wala kang kwentang tao pag hindi ka pinansin, di ba? Pero pag pinagtuunan ka ng pansin ng isang tao, ibig sabihin you find favor. Tiningnan ka, blines ka, pinaboran ka. Yun ang favor of God. So, makikita natin yan. Gusto nating ma-experience yan noong Old Testament. Matindi. Ang Israel, sila kasi kawawa na sa bansang Egypt. Naging alipin na sila, kinakawawa na sila, they were talagang pinapalo para magtrabaho, slaves talaga ng Egypt. And they wanted to go out, umalis dyan sa pagkaalipin na yan. So, ang Diyos sa Exodus chapter 3 verse 21 and Exodus chapter 9, when the Israelites were leaving Egypt, okay, the Bible describes their favor with the Egyptians. Bago sila lumayas, may ilang plagues, ilang sakunang natnatang kasi ayaw palayasin ng Pharaoh ng Egypt ang mga Israelites. Kasi kung palalayasin niya sila, wala na silang alipin. Wala na silang uutusan. Paano na nila magagawa ang kanilang magagarbo na mga bahay at mga kung wala silang utusan? So, ayaw ni Pharaoh na palayasin sila. Pero inutusan ni Diyos si Moses na let my people go. So, bago yon, no, ilan? Sino sa inyo nakakaila, alam kung ilan ang plagues, sakuna, na dumaan sa Egypt bago sila pinaalis? Ilan? 11, 12, 10, 8, parang hindi kayo sigurado. Sinong sigurado? Ay basahin nyo ang plagues ng Egypt. Diba? Ilan? Sigurado? 10. Dapat alam natin. Yung bigla na lang, saan ka nakakita ng bigla na lang na puros dugo ang lubuksan mo ang faucet? Puros dugo. Saan mo nakakita na puros kuto? Puros tukak. Ano yung tukak? Palaka, lumalabas. At ang pinakamatindi at ayaw pa rin i-release ni Pharaoh, ang pinakamasakit sa lahat, noong namatay ang lahat ng panganay nila. Nung tapos na yon, ang sabi na ni Pharaoh, sige, ipinapalayas ko na kayo. Pero bago sila lumayas, baka hindi nyo alam itong kapang nangyari ito, matindi ito. Bago sila lumayas, sabi, and I will give these people favor in the sight of the Egyptians, and it shall come to pass, ang sabi ng Diyos, kausap niya si Moses, darating ang panahon, pag kayo lumayas, umalis kayo, mga anak ko, mula sa Egypt, it will come to pass, sabi ng salita ng Diyos, na pag lumayas kayo, you shall not go empty. Hindi kayo lumayas na parang pinalayas ng walang dala-dala. Na damit lang at saka kawawa kayo. Hindi. Ang sabi ng Diyos. Pag lumayas kayo, hindi kayo lalayas na empty. Overnight, nagulat ang mga Israelita. Bakit? Bakit sila nagulat? Instead, God placed favor. Parang nabudol ang mga Egyptian. At anong pinaggagawa nila? Causing the Egyptians to give them gold and silver. As a gift of favor that bypassed the Egypt. Ang mga Egyptian, hindi yan sila mabigay. Maruksa, maano sila nun.
Kaya nagulat na lang ang Israel na nung aalis na sila, oh may baon kayo, gold, silver ang pabaon nila. At lumaya sila sa Egypt, hindi sila empty, pero punong-puno ng gold, silver, at precious gifts. Galing kanino? Sa kalaban nila. Even your enemies will bless you if you have favor in the sight of God. Amen. Yung mga nang aano sa inyo, kaya nang aaway sa inyo, you just, huwag nyo nang patulan. You pray, you bless them, you work, you serve the Lord. Lumakad ka sa teshuva. Lumakad ka sa linya and alignment, and you will experience the favor of God. Amen. So yan ang nangyari sa mga Egyptians. Tingnan nyo, ang dami-dami nilang dala. Kaya nga sila, nung nagulat ang mga Egyptians, sabi nila, bakit wala na yung mga gold? Bakit para silang namalik, ano ba yung tawag yun? Parang yun nga nabudol nung na-realize nila. Oo, para silang na-hypnotize. Kaya nung na-realize nila yon, hinabol nila sila. Kasi dala-dala na nila yung mga ginto, yung mga ano. Wala namang ginagawa ang mga Israelites. Ang Diyos ang kumilos. And He said that you will find favor in the sight of the Egyptians. You will not go empty-handed. If God sends you, if you're walking, it's time, kung dati naka-experience lagi tayong kulang, laging wala, baka hindi natin na-access yung favor ng Diyos. Let us walk in the favor of God. Amen. Pangalawang example, itong si Queen Esther. In the book of Queen Esther, yung word na shen or favor ay ginamit doon. Nung sinabi ng salita ng Diyos sa Esther 2 verse 15, and Esther obtained favor in the sight of them that looked upon her. Lahat ng si Esther ay isang simple na napakagandang alipin. At nandun sila sa Persia. At yun yung namimili si King Artaxerxes ng pamalit sa kanyang asawang si Vashti. So namili sila, nagkaroon ng beauty contest. Ang beauty contest nila doon, matindi ang mga ano nila doon sa Egypt. May taga-alaga pa sa mga mga handler nila. Pero si Esther. Si Esther, ang salita ng Diyos nakalagay doon. Si Esther ay may pabor. He walked with favor in the sight. Sabihin nga natin, sight. Sa mata ng lahat. Sabihin nga natin, all. In the sight of all that look upon her. Nakita lang nila si Esther, may favor na si Esther. Gusto nila siyang tulungan. Minsan, naalala ko tuloy. Dalaga pa ako nun, kung saan ko galing, pauwi na ako. Merong mamaya bigla-biglang nagbayad ng pamasahe ko. At sabi niya, parang ganito, tingin pa lang, hindi naman sa may crush siya sa'yo, pero may favor. Bakit niya babayaran ang pamasahe mo? Hindi naman ako humingi. Hindi rin niya ako kinontak, di rin kinuha ang contact number ko. Basta sabi lang niya noon, parang namalikmata siya, tapos may favor, siguro may favor, kaya yung mukha niyo dapat talagang maayos para pagtingin pa lang, people will favor you. Lalabas ka, nakasimangot. May favor ka bang makukuha? They cannot help. Wala silang magawa. All that look, tumingin ka lang, may favor ka na sa kanya kay Esther. Lahat ng tumingin kay Esther, they obtained favor in the sight of men. Naintindihan siguro yan ni Kwan, ni JM sa preso. No? When people look upon you and favor mo, hindi ka naman dapat, pero may ibinigay sa yung pabor. Yung pabor kasi hindi ka karapat na mabibigla ka na lang. Iba naman yung nag-iskim ka, plano mo para makuha ko ang pabor. Iba yun. Si Haman, ginawa niya yun. Nagplano-plano siya. Pero at the end, nahulog siya sa bitag ng kanyang mga plano, siyang nasira. Maraming nagplaplano na kunin ang glory. Pero ikaw, you just serve the Lord. Walk in favor and excellence.
Kaya natutuwa ako sa ating mga estudyante. Kapag estudyante ka, be the best student. Amen? Mga pasaway na ito, absent, patatamad-tamad, Meron pa kayong isang taon? Oh, maging excel kayo. You are the head and not the tail, above only and not beneath. If you excel, you walk with integrity. Gawin niyo ang the best niyo and the God will work in your hearts and in your lives. You will obtain favor. Ang sabi niyo, kings will look for you. Naalala ko noon sa Psalms yun, sa Proverbs. Pag nag-serve ka with all your might, na hindi mo tinitingnan kung anong makukuha mo, basta maglingkod ka dahil ikaw ay lingkod ng Diyos. Ebed Melech. Kung gusto niyong malaman yon, makinig kayo dun sa ating servanthood sa DTS. Ebed Melech. Sino si Ebed Melech? If you want, you serve the Lord. After that, huwag ka nang magkwenta. Basta maglingkod ka, period. Huwag kang maghahanap. Especially ang mga nasa gobyerno, mga kapulisan, ang instruction lagi ng just serve your superiors. Basta nasa tama ang kanilang. Huwag ka namang dahil sa kahit na mali, sinusunod na. But you will find favor. Naalala ko noong nagtuturo ako na sa Maranatha Bible College noon, 700 a month. Saan ka nakakita ng sweldong ganun? Pero I served God. Yung unang-una ko after I graduated, nag-serve ako, I excelled. Pati tindera ng, ginawa ko yun, naging tindera ko, namalengke ako, bigat-bigat ng mga naka-heels pa ako noon, namamalengke sa Baguio. Ayoko mag-taxi dahil mahal ang taxi. Kita ng kantin yun. So, naglingkod lang ako, period. After that, several years later, nito na lang noong 2015, bigla na lang may tumawag sa akin, kapatid ko. Sabi niya, may naghahanap sa isang Koreano. Estudyante mo daw dati sa Maranatha. Hinahanap ka, iniwan ang number na to. Kinuha ko yung number na yun, tinawagan ko. Dating estudyante namin daw, hindi ko na nga siya maalala, pero estudyante ko, siyang Koreano, sabi niya, I am dressing a Bible school. You want to come? I want you to be my partner. Makyat ako yung naging academic dean ng Asia Bible College. People will look for you. Kaya kung teacher ka kahit saan ka nagtuturo, yung mga teachers natin, mag-excel kayo, hindi nyo alam, baka yung mga inaalagaan nyo pagdating ng araw. Nasaan yung teacher ko nung elementary? Bakit? Nasa Dubai ako, gusto ko siyang maging tutor ng aking anak, 1 million a month. Hindi mo alam, nakapangasawa ng prince of You do not know kung saan kakarating ang serbisyo mo. Just serve the people like you're serving God. Amen. So ganyan si Esther, lahat ng tumingin sa kanya, basta tumingin sa kanya, may favor na si Esther sa kanya. Malinaw yan, no? All that looked upon her. Your only mistake, sabi nung isang preacher, was to look on her. Basta nagtumingin ka, isang tingin lang, bigla kang magkakaroon ng favor, biglang gusto mo siyang i-bless. May mga taong gusto nating i-bless, tama? Di mo alam kung bakit, pero gusto mo, pag nakita mo, gusto mong bigyan. May we have that anointing, amen. Lumalakad ka lang, biglang may nagbibigay sa'yo, nagble-bless sa'yo ng kung ano-ano. You are walking in favor, not because of anything else, but because you're serving the Lord. Ebed Melech. Okay, so hindi dahil si Esther ay chicks at nangaakit, hindi dahil ganon. It was not about radiance or charm. It was not about Esther fulfilling but it was about obeying God. Nung in-instruct siya, sumunod siya, and God's favor is upon her. Kung nasa yung pabor ng Diyos, men will favor you. Amen. So it was an irresistible attraction, maging kay Hari Artaxerxes, maging kay Hari. Si Esther, kahit na hindi lumaki ang ulo niya, nung nakita niya, uy, may favor ang mga tao sa akin. Wow, grabe, ang dami kong blessing. Ba't tinutulungan nila ako lahat?
Hindi lumaki ang ulo niya. Nag-maintain siya na very humble. Kaya nung papatayin na yung mga tao niya, kasama niyang mga Hudyo, hindi siya kaagad-agad nangahas na, total favorite ako ng hari. Siya ang favorite ng hari. Favored siya ng hari. Pero hindi niya inabuso yun. Ang ginawa niya, nag-planning pa siya. Tatlong meals pa, nag-banquet siya para kay, may strategy siya. Para sa ganun ay makuha yung decision ng hari to save her people. Pero hindi siya sigurado pa. Kasi may batas noon na pag humarap ka sa hari na wala kang appointment, papatayin ka. Kailangan ba yung appointment yun? Wala ka sa appointment sa listahan, tapos pupunta-punta ka, patay agad. Kaya sabi ni Esther, pag-pray niyo ako, mag-fasting kayo lahat, 3 araw, pati ako magfa-fasting. See, hindi siya mayabang, hindi niya sinabing, total favored naman ako, di ba? Gusto ko ng mga tao, pupunta ako kay hari. Hindi siya ganun. Sinik pa rin niya ang Diyos at sabi niya, magfa-fasting ako, kayo rin mag-fasting. Haharap ako sa hari. And if I perish, I perish. So, hindi siya mayabang na sasabing, sure ako na Sabi niya, haharap ako sa hari. At kung mamatay man ako dahil wala akong appointment, then mamamatay ako. Matindi, no? But he was walking in alignment. Pero nung pumunta siya, the favor of God upon her attracted the king. And the king's favor was upon her. Kaya may narinig ako at gusto kong sabihin sa'yo, it does not matter who hates you. It does not matter who does not like you. What matters is who likes you. And if God's favor is upon you, ang favor ng tao susunod. Ayaw ka man i-bless ng tao dahil kabusul ka niya, the Lord will lead someone that you will find favor upon you. Sana yung mga negosyante natin dyan? Sino may mga negosyo, may mga hawak na negosyo? You pray that you walk with favor. Amen. People, you are the favored caterer. Ang ibig sabihin, paborito ka nila. Hinahanap ka. Bakit? Excellent ang serbisyo mo at excellent ang produkto mo. Favored ka. Yan ang ratson. You are favored by God because of your excellence in serving God. Amen. Sinong gustong mamuhay na kagaya ng Israelites? You will walk away na hindi empty-handed. Sinong mamuhay na kagaya ni Esther? Lahat ng titingin sa kanya may favor. Kaya dapat nakangiti tayo palagi. Yung glory of God nakikita because it is the glory of God that attracts favor. Nasa atin, binabalot dapat na tayo ng favor. Kung lagi kang nakasimangot, lagi kang galit, lagi kang hindi, pag tumingin sila sa'yo, tatakbo sila. Doon sa meron akong natutuwa ako kung makikita niya ako, ay halika, anong gusto mo? Pinaayos yung paa ko, bibigyan na ka ng kung ano-ano, pati toothpaste, pati kung, meron kang itlog, may itlog si Diyos, pero tinatanggap ko pa rin yung itlog kasi it is a blessing of favor. Yung parang pag nakikita ka, hindi sila makpakali kung paano ka i-favor, i-bless. Amen. That is walking in alignment with God and man. Okay, number 3 na example natin, si Noah. Genesis chapter 6, verse 5 to 9. And the Lord saw, nakita ng Diyos, a great wickedness in the human race. Ang sasama na ng mga tao, parang ngayon, sa mundo. At lahat ng inclination at utak ng tao ay paano manggancho, paano manggulang. O diba, lalo ngayon, tumataas na ang lahat. Nag-iisip na ang mga tao kung paano sila makarami, makagulang. The thoughts of the human heart was only evil all the time sa panahon ni Moses. And so the Lord said, I will wipe away, kaya magpapadala siya ng delubyo, ng flood to wipe away the human race that I have created. And with them, pati animals at mga birds at mga creatures.
For I regret that I have made them. Oh, itong matindi, verse 8. Basahin nga natin lahat yung red letters. 1, 2, 3, go. See? Kung ang Diyos tinitingnan niyang mundo ngayon, napakasama ng mga tao, grabe, nanggugulang, nagnanakaw, nagpapatayan, nakikipag-sex sa kung saan-saan. Tinitingnan niya ang dumi ng mundo, pero nakita ka niya. Mailalagay ba dyan sa'yo? And Jerry found favor in the sight of the Lord. Amen ba? And Irish, okay ka lang? Masasabi ba dito na kung nakita ng Diyos ang kaguluhan, kamunduhan, but Irish found favor in the eyes of the Lord? Ilagay mo ang pangalan mo dyan. Na sa gitna ng diliman, kagrumihan, kaguluhan, pag nakita ka ng Diyos, ito yung anak ko. Parang si Job. Pinagmamalaki niya si Job sa harap ni Satanas. Kaya ba tayong ipagsasabihin mo, nakita mo ba yung anak ko? Anak ko si Lina sa Sapang. Walang katulad niya. O, di ba? Pinagmamalaki ng Diyos si Job sa harap ng demonyo. Kasi ang sabi ng Diyos, saan ka galing? Ito, sabi niya, parito. Sabi ni Satanas. Sabi ng Diyos, nakita mo ba yung anak ko? Nadako ka na ba sa Santa Barbara? Walang katulad niya. So if we walk in Teshuvah, mambuhay lang tayo. Para pag nakita ng Diyos ang buhay niyo, pwede kanyang ipagmalaki. And you will find favor in the eyes of the Lord. Noah was a righteous man, sabi ng salita ng Diyos. Blameless among the people of the time. And he walked faithfully with God. Lumakad ka lang na faithfully with God. Sundin mo ang kanyang kalooban. And you will find favor in the sight of man. Amen. Number 4 example, punta tayo sa New Testament. Sino yan? Si Jesus. Si Jesus nung nabuntad sa mundo, nabuhay siya bilang tao, hindi bilang Diyos. Kaya nga, nagpupurin siya, nag-CCR din si Jesus. Kailangan din siyang mag-brush ng bibig niya kasi tao siyang nabuhay sa mundo. Pero sa Luke 2 verse 52, nung medyo binatilyo na siya, Jesus, 12, went progressing. Okay? Tingnan nyo nga ang Luke 2:52. Nakat kasi yon. Luke 2:52. Sino ang nakabayan? Basahin natin lahat. Ready, get, set, go. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Increased, ibig sabihin, dapat lumalago. Si Jesus mismo, ang sabi sa Luke 42, kasi nagbibinata na siya. Okay? Pumunta siya sa temple. At ang sabi sa description sa kanya, and Jesus grew in wisdom, tumatalino, and stature, yung kalagayan sa buhay, and with favor, both with God and man. Kaya dapat tayo nag-i-increase tayo sa katalinuhan, sa wisdom. Kaya tayo narito nag-aaral, nag-e-enma tayo, nagdi-DTS tayo, nag-i-increase tayo in wisdom and stature. Hindi forever na ganyan ka. Sabihin mo sa katabi mo, hindi forever na ganyan ka. Kagaya ni Jesus, mag-grow tayo. 1 year from now, next year, March 2027, iba ka na sa kapagkatao mo ngayon. For better or for worse. Saan kayo? Better or worse? Siyempre, mag-upgrade, mag-i-increase ang wisdom mo. Mas matalino ka sa 27 kaysa ngayon dahil sa pag-aaralan mo at gagawin mo at pagsunod mo sa Diyos. You will increase in wisdom and stature. Ang kalagayan mo sa buhay, pwedeng overnight. Mula sa isang kaaba-abang kalagayan, the Lord will upgrade you in stature and with favor before God and men.
So yung favor na yan, yan ang kailangan natin. Yan ang dapat makita sa bawat Kristiyano. Lumalakad tayo sa pabor in the sight of God and men. Sa kaya noong malaki na siya, magsa-start na siya sa ministry niya at age 30, bumaba ang dove, ang Holy Spirit sa kanya at sabi ng Diyos, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Masasabi ba ng Diyos sa atin ngayon, "This is my beloved Julina, in whom I am well pleased," nalulugod ako sa Kanya. Gusto niyo bang marinig yun na sasabihin yun ng Diyos sa'yo? Ito ang anak kong si RG, in whom I am well pleased. Tayo dapat ito, amen. Kagaya ni Jesus, na nag-i-increase, hindi forever na matila ka, hindi forever na mangiras ka, hindi forever nag-i-increase tayo, binabago tayo ng Diyos araw-araw. Hanggang sa sasabihin ng Lord sa'yo, "This is my daughter, this is my son, na kinalulugdan ko, in whom I am well pleased." Okay? So, napunta tayo sa Old Testament, sa New Testament, at sa practical naman ngayong buhay natin. We start with the favor of God and we must live in the favor of God. Naligtas tayo dahil kahit na masama tayo, niligtas tayo ng Diyos. Yan yung pabor ng Diyos yan. Pero dapat araw-araw namumuhay tayo sa ratson, sa favor of God. Ibig sabihin, itong favor na to mangyayari lang kung ikaw ay naka-align. Amen. Kung ikaw ay obedient, kung ikaw ay walking in righteousness before God and men. Ma-experience ninyo yun. And I am sure, for those nakaka-experience, hindi lang minsan, sa mga daily dealings natin, kapag ikaw negosyante o kapag ikaw sa araw-araw, hindi naman dapat para sa'yo, pero merong tao na lumapit at tumulong at nagbiging blessing sa buhay mo. Favor of God yun. Dapat yung mga yun, hindi natin binabaliwala, kundi yun dapat ay ating ginagamit ang mga sitwasyon, yung favor na yun, para lumakad pa in righteousness para ma-fulfill natin ang plano ng Diyos sa buhay natin. Kung minsan lang nangyari yon, hindi yon pabor. At kung minsan pa lang nangyari, tapos hindi mo pa tinake advantage, hindi mo ginamit for the glory of God, baka matagal-tagal ulit para maulit na may mangyaring ganun. But if we walk, sabihin nga, what and walk. Ibig sabihin, lumalakad ka. Saan ka pumunta, dala-dala mo ang favor. Hindi may iwan na pag-favored ako sa date pagpunta wala akong favor. Hindi, dala-dala mo kahit saan ka pumunta. How to attract? Gusto nyong malaman kung paano to attract the favor o the Shalak anointing? Yes or no? Kung hindi, magko-closing prayer na tayo. Do you want to know how to align to attract the favor of God? To attract a state, isang kalagayan ng favor or ratson na daily yan. Alam mo na hindi ang buhay mo hindi magno-nose dive. Dati iniisip ko, paano Lord kung darating? Kasi may nakikita akong mga ganun. Dati may mga masisigasig na mga pastor, dati naglilingkod sa Diyos, dati ganun. Tapos biglang bumagsak. Sabi ko, Lord, paano yun? Ba't ganun? Paano kami mabubuhay na hindi darating sa situation na ganun sa buhay natin? So, to attract a state of favor at son, a person must exhibit qualities that align their character with God's standard or delight. Ibig sabihin, mamubuhay ka lang kapag naka-align ka at meron kang mga ugali na nag-a-attract ng favor ng Diyos. Ano yung mga yon? Ito ang number one. Number one, integrity and righteousness. Yan ang nag-a-attract ng ratson, integrity. God finds pleasure on those whose outward actions match their inward heart. Kaya tayo nagdi-DTS. Hindi pwedeng mabait ka sa labas, pero sa loob yung ugali mo bulok.
Dapat kung gaano kakagandang ugali mo sa labas, yung puso mo ganun din. Amen? Kaya tayo nagdi-DTS na yung character natin. Tamim, hindi taim yan ha. Integrity. Ano ang Hebrew ng integrity? Tamim. Hindi taim. God finds pleasure in those whose outward act. Dapat, ibig lang sabihin yan, walang plastic. Kung plastic ka, kung hipokrito ka, kahit gaano ka pagpa-tweetums o magpa-impress sa isang tao, you cannot experience the favor of God and man. Maring minsan, mabudol mo yung isang tao. Kaya meron kaming isang kasama dati na magaling magsalita. Kaya nabubudol niya ang maraming tao. Hindi siya dumadami ang pera niya, pero ngayon, dumadami rin ang kaso laban sa kanya. Kasi hindi siya lumalakad ayon sa favor of God. Lumalakad siya ayon sa maitim na mga plano niya na mangbudol ng tao. So, importante, they that are perverse of heart, yung mga mabulok ang nasa puso, abomination sa Lord, kahindik-hindik ang itsura nila sa Lord. But those that are upright, yung mga righteous, yung mga matuwid sa harap ng Diyos, they are His delight or His favor is upon Him. So, kailangan consistent tayo. Sabihin mo, consistent ka dapat. Integrity and righteousness. Pangalawa, na mag-a-attract ng favor. Faithfulness and truth. God is attracted to those who are reliable and deal honestly in their relationships and business. Kaya nga sa negosyo, kailangan maging honest tayo sa mga tao. Huwag kang magtatago ng mga ano. Tapos, brand new yan. Tapos ginawa mong parang tunay. So, sa negosyo or sa pakipag-usap natin sa tao, let us deal in faithfulness and truth. Ang verse natin, Proverbs 12:22, lying lips, yung mga sinungaling, are an abomination to the Lord. But they that deal truly are His delight. So, kailangan maging matapat tayo, faithful at tapat. Pinag-aaralan natin yan sa DTS, okay? So, minsan may madenggoy ka, mabudol ka, pero hindi na uulit yun. Parang yung minsan, nakabili ako ng something. Hindi ako nagtanong ng presyo. Tapos, nagawa ko na. Pagkatapos, babayad na ako. Nagulat ako sa presyo. Okay lang sana kung yung presyo niya ay katapat, kasing ganda nung ginawa niya. Ang ginawa niya, for example, ay worth 250, siningil niya worth 1,000. So, binayaran ko yun, pero ang nasa isip ko, hindi na ako uulit. Tama? Binayaran mo na, pero period na yun. Kaya magtaka ka, walang umuulit sa'yo, kasi baka lang na yung silang nasa isip na hindi. Wala kang favor. Bakit? Because you have not dealt faithfully, truthfully, or in integrity sa iyong pagkikipag-transact. Okay? So yun, importante yun. No? Kaya may kausap kang tao, tapos pinag-antay mo ng 3 oras. Nantay ka naman, pero nasa utak na niya, hindi ko na uusapin ulit ito. Tapos na. Diba? Wala nang favor. Okay? So if you want the favor of God and men, deal truthfully, deal in integrity, and number 4, deal with the fear of the Lord. Meron akong sino yung nagsabi sa akin, sabi niya, si Sir, sabi niya, yung tungkol sa meditation, pag may meditate ng word, gusto niya, kaya kailangan meron siyang Bible study guide. Gusto niya yung Wilmingtons, gusto niya yung pag-aaralan. Kasi ayaw niyang mag-meditate ng Word of God na mali ang kanyang kaisipan.
Kasi pag tayo minsan nagme-meditate, kung ano lang yung naisip mong isulat na, na ano ng Lord, di ba? Yun na yun. Pero siya ayaw niya ng ganun because of his awe and reverence to the Word of God and to God. Ayaw niyang magkamali ng interpretation. Kaya meron siya dapat, gusto niyang aralin, gusto niyang magkaroon ng deeper na pag-aaral ng salita ng Diyos because He wants to give reverence to the Word of God. Ganun dapat ang treatment natin sa Word of God. O yung pagpasok sa church o pag-conduct ng Sunday service. Na pag Sunday service, hindi natin pinagpraktisan. Hindi natin kasi ito na, you are serving the Most High God. Pag kayo nagturo ng enma, hindi yung kung ano na lang naisip ninyo. You deal, kung ano man ang ginagawa nyo, you do your best because you are serving the Most High God. Yun yung awe and reverence. Merong isang, sa Korean ata yun, Pastor Pablo, bago sila mag-offering, plinaplansya pa. Ayaw nila, gusto nila yung, di ba ngayon yung pera natin, yung masilang na, pag, yun ang ino-offering, ayaw nila yung kunos-kunos tayo at pinipili yung pinakamaliit, tapos gamus-gamusan mo yan, tapos i-offering mo yung walang makikita, kaya crumpled sa mo, iha. Ganun. Pero dahil sila mataas ang tingin nila in awe and reverence to the Most High God. Ano man ang ibigay nila, ano man ang gawin nila, iniisip nila ang Diyos na makapangyarihan ang aking bibigyan nito. Ang Diyos ang aking pinaglilingkuran in awe and reverence. Alam niyo ba, the Lord honors those who honor Him. Kung binabawliwala mo ang Diyos, kaya nga meron tayong, di ba, yung verse na do not appear before the Lord empty-handed. Any offering, any gathering natin, nakaharap natin ng Diyos, meron at merong offering. And ang goal ninyo, every time pumunta kayo sa training, may training tayo, meron tayong grand fellowship, anywhere na merong, doon, if you honor the Lord, you honor with your substance, magbigay kayo ng offering. Ang sabi niya sa alat, huwag kayong haharap sa Diyos na walang dala-dala. Amen. So in fear and awesomeness, kailangan ganun tayo katindi tumingin sa Diyos. And then number 4, the sacrifice of the heart. Sa Old Testament, a sacrifice was only accepted. Tinatanggap lang ang alay mo if the heart of the offerer was right. Ibig sabihin, mag-aalay ka ng offering Okay, linagay mo na dyan. Hindi tatanggapin ng Diyos yan. Walang apoy na manggagaling na liliyab ang alay mo kung yung puso mo hindi tama. Kaya doon nila nalalaman na yung nag-o-offer, na nagbibigay ng alay, ay rejected ang offering. Kaya darating yung time, hindi lahat ng offering mo ay tinatanggap ng Diyos. Okay? Kaya kailangan, let us have our hearts cleansed. God is attracted to the person who desires to do His will and not just perform rituals. Di tayo nagbibigay para lang maibigay. Yung mga sumasayaw dito, yung mga kumakanta, kung hindi maayos ang puso ninyo, God will not accept the offering. Pababa ang usok. Hindi tatanggap ang usok. Kaya nga, importante yung ating puso, the sacrifice of the heart. At kung maayos ang puso ninyo, I will delight to do your will, O God. Your law is in my heart. Dapat excited tayo. Amen. Kung may pinapagawa ang Diyos sa'yo, excited ka dapat. Kung pinapabigay sa'yo, donate mong lupa mo. Kaya alam niyo dito sa Christ Our Life, isang napakagandang matinding favor at anointing. Ang mga lupa natin sa mga churches, donated lahat yan. Amen. Ito, kaya in-honor natin kahapon, matagal man, bago ini-honor natin yung mga nag-donate ng lupa para sa church building. Okay? So, kailangan meron tayong sacrifice ng heart. Pag ginagawa natin yan, we will walk in favor. And then lastly is generosity and kindness. A person who reflects God's generous nature attracts His favor. Okay? A good man obtains favor. So, ibig sabihin, kung ang Diyos natin ba masiblot,
Ang God natin is a generous God. Dapat i-reflect natin, nakikita like Father, like Son. Amen. Kung anong nature ng Diyos, yun din naman ang nature natin. Kung ang Diyos ay mabuti, di ba kinakanta natin, God is good. Ikaw ba ay mabuti? Dapat rin i-reflect natin ang Diyos ay mabuti. Tayo rin dapat ay mabuti. Ang Diyos ay generous, tayo rin dapat ay generous. Amen? So, ang buhay natin, if we walk in obedience, it is not luck, it is God's favor. Merong kanta nun na, hindi hinoon, kanta ni Sinak, walking in abundance, walking in the favor of the Lord, walking in the speed of the Holy Ghost, I am favored. Sino ang favored sa inyo? Na-experience ba natin ang unusual kindness? Na-experience ba natin ang unusual kakaibang kabutihan ng mga tao? Na-experience ba natin ang kakaibang access, bigla na lang nagbubukas para sa atin? If we are experiencing that, we walk in favor. Ang sabi, ito ang gusto kong maiwan sa atin na isa. Bakit ayaw niya? Pitot, ayaw niya. Yung last, hindi, isa pa. Yung the feeling is mutual. The feeling is mutual. Next slide. Ang nakalagay doon is the feeling is mutual. Yan. Ang pabor ng Diyos ay nasa taong pinapaboran ang Diyos. The favor of God is with those that favor God. Ito ang gusto kong maiwan sa atin. Psalms 35 verse 27 and 28. Ang sabi, basahin natin lahat, ang Psalms chapter 35 verse 27 to 28. Ready, get set, go. And my tongue shall speak of your righteousness all the day long. See? Let them shout for joy and be glad. Sino daw ang mag-shout for joy at sino daw dapat ang masaya? Those people that favor my righteous cause. Kung ikaw pinapaboran mo ang righteous cause ng Diyos, you rejoice. Mag-rejoice ka. Magsaya ka. Bakit? Let them say continually, let the Lord be magnified who finds pleasure in the prosperity of His saints. Ang Diyos excited pag nagpro-prosper ang anak niya. Hindi siya masaya na nakikitang naghihirap ka. Ito ang verse na i-claim mo at i-declare mo. Pero, meron kang part. Ang part mo dapat, you have to favor the righteous cause of God. Ibig sabihin, kung ano ang sinasabi niya, kung ano ang gusto niya, paboran mo din dapat yun. Kung sinabi ang Diyos, missions, yes, I favor missions. Kung sinabi ng Diyos, give and it shall be, yes, I give, I favor giving. Sino sa inyo ang nagfe-favor ng giving? Gusto nyong suportahan ng giving. Gusto nyong suportahan ng missions. Gusto nyong suportahan ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Kung kayo sinusuportahan ninyo ang gawa ng Diyos at ang righteous cause ng Diyos, ang Diyos susuportahan ka rin niya. Kaya nga, the feeling is mutual. The favor is God. The favor of God is with those that favor God. Kontrahin mo ang giving, subukan mo. Kontrahin mo ang mission, subukan mo. Kontrahin mo yung gustong mangyari ng Diyos, subukan mo. And makikita mo rin ang sabi ng salita ng Diyos, di ba? He resists, linalabanan niya ang proud but gives grace to the humble. So let the Lord be magnified. Dapat ito ang ating sigaw. Mapapurihan ka, O Diyos, sapagkat ikaw, you have pleasure, excited ka, masaya ka pag ang iyong mga servants ay nagpa-prosper. And my tongue shall speak of thy righteousness all the day long. So, next slide.
dito tayo, naintindihan mo. Pag sinabi mong, I am Ashley, sabihin nga natin lahat, I am Ashley. I am blessed. I am happy. I am favored. So dapat alam niyo ibig sabihin ng I am favored. Ibig sabihin may kakaiba na treatment sa'yo ng mga tao. May experience mo. May mga bagay na hindi mo na-imagine, bigla kang napupunta doon. Mga experiences mo na hindi mo ma-imagine na i-experience mo. Parang Sister Nida kanina, na hindi niya ma-imagine na ma-experience niya kahapon. Walking with the servants of God. Amen. Kaya tayo dapat, may part tayo. Hindi tayo claim at decree ng favor. We decree favor. We claim favor as a shield. So ito, tumayo tayong lahat at didecree natin ito. Last verse. May I ask Joanna, i-lead mo Pastor Pablo, andito yung pastor natin. Pastor Pablo to come and lead the declaration, I am Ashrei. Okay, so sabay-sabay nating basahin. Ready, go. I am divinely aligned, highly favored and greatly blessed. I am excellent and favor makes me a delight. I walk in integrity and favor chooses me above the rest. I am faithful and favor grant me access where other cannot go. I am obedient and favor lead me to achieve the plan of God in my life. I am generous and favor makes me the head and not the tail, above only not beneath. I am righteous and favor makes me victorious and conqueror, fear, failure, and defeat. Amen. Amen. Hallelujah. Meron akong shinare one time na sa story ko yata, ewan ko kung nakita niyo yun. Yung favor surrounds me like a shield. Ang imagine mo, naglalakad ka, may force field na nagsusurround sa'yo. At ang force field na yon, tawag doon ay favor. Kung namamuhay ka in righteousness and integrity, kung namumuhay ka kung pinapabor mo ang pabor ng Diyos, kung namumuhay ka in generosity and kindness, binabalutan ka ng favor. You are attracting the favor of God. Ratson. Amen? At makikita ninyo, you will experience unusual kindness, experience unusual, kakaibang treatment ng mga boss ninyo, kakabang treatment, may mga taong lalapit sa'yo, hindi nyo kilala, and they will grant favor. Sa negosyo ninyo, the Lord, you will find favor. You are the favorite supplier in Jesus' name. Ang gagawin nyo lang, you have to favor the righteous cause of our Lord Jesus Christ. Amen. Heavenly Father, we thank you for today. Thank you that we are Asher. We are Asherei. We walk in favor and anointing. Ang buhay namin ay natatatakan ng mga pagpapalang hindi namin ma-imagine. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti ang aming buhay. Dahil kami, Panginoon, ay lumalakad ayon sa iyong kalooban. We walk in alignment to your plans and your purpose in our life. We give you favor, O God. We favor your righteous cause. We are excited to do your will, O God. And therefore, Lord, we know that you're blessing us all the days of our lives. Salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. We give you praise, glory, and honor. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tayo po lahat ay manatiling nakatayo at i-ready po natin ang ating tithes and offering. Honor po natin ang ating Panginoon through our tithes and offering. Tinatawagan ko po Josiah Santiago para sa pag-lead po ng declaration. Sabay-sabay po tayong ating i-decree and declare at panghawakan ng ating tithes and offering po. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity,
but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all of sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender and not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail, and we are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word, result of our obedience, to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspects of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our lives. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bringing in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hallelujah! Hallelujah! Handa na po ba tayong magpuri sa ating Panginoon? Kung handa na po tayo, tayo na po ay tumayo at purihin natin ang ating Panginoon at sabay-sabay nating itaas ang kanyang ngalan. Amen! Hallelujah! Sa araw na ito, wala tayong ibang itataas kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Declare, siya lamang ang ating Panginoon. Di magkakapa sa kawalan, narahoy sa tingnan, di matatakot sa panggaling,
at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat mong inaasahan. Wala nang ang mahihilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahihilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahihilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahihilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At higit pa. Hey, hey! Kilang biyaya, pagpipinalaya, mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad, pinatawad, pinapalad ang lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo, Jesus, dakila ka't totoo. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod, Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod, Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod, Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Hallelujah! Taas natin ang ating Panginoong Jesus, Father. Hallelujah, praise God. We worship you, Panginoon. Tunay nga na walang mahirap sa iyo, Lord God. Praise you. Higit sa aking kailangan,
higit sa aking isipin ay kaya mong gawin, higit sa aking kalakasan. Ni minsan na hindi nagkulang, higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Bawat araw ko ay hawak mo, di magangamba sa piling mo. Walang mahirap sa'yo, walang mahirap sa'yo, walang mahirap sa'yo, Panginoon. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Higit sa aking kailangan, higit sa aking karanasan, higit sa aking isipin ay kaya mong gawin, higit sa aking kalakasan, higit sa aking kalakasan. Di minsan na hindi nakulang, higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Bawat araw ko ay hawak mo, di magangamba sa piling mo. Bawat araw ko ay hawak mo, di magangamba sa piling mo. Walang mahirap sa'yo, walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo, Panginoon. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo.
imposible sa'yo. Walang imposible sa'yo, Panginoon. Walang imposible sa'yo. Walang imposible sa'yo. Ikaw ang Panginoon. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang imposible sa'yo. Ikaw ang Panginoon. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang imposible. Walang imposible. Walang imposible sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Dahil sa iyo, Panginoon, walang imposible, Panginoon. Thank you po, Panginoon, sa mga times, Lord God, na kami may problema, Panginoon. Nandun po kayo, Panginoon. Hindi niyo po kami iniiwan, Panginoon. Hindi niyo po kami pinabayaan, Lord God. Thank you, Father God. Thank you, Lord, dahil kino-comfort niyo kami lagi, Panginoon, tuwing kami malungkot, Lord God. Thank you, Father God, sa mga taong patuloy mong ginagamit, Panginoon. Lord, patuloy mo kaming gamitin bilang inyong instrumento, Panginoon. We surrender ourselves to you, Lord God. We surrender it all to you, Panginoon. Lahat ng aming mga ginagawa, Lord. Lord, humihingi po kami ng kapatawaran, Lord God, sa aming mga nagawang kasalanan sa inyo. We thank you po, Panginoon, sa araw na ito, Lord God. In Jesus' name, Amen. Amen! Amen! Ang sarap umawit sa ating Panginoon. Tingnan nyo nga po ang inyong katabi. Kayo ba ay pinagpala? Tanungin po natin. Pinagpala, amen. And tayo ay favored sa umagang ito. Amen po. So ngayon, any announcement po sa atin? Okay, announcement sa lahat ng naka-online din na nakikinig. Sa Sunday, April 5, orientation ng ating EGMA. So, Batch Doresh. And
Sa 11, magkakaroon tayo ng orientation and training para sa DVBS teachers. Meron tayong material na gagamitin. Sa soft copy pa siya, pinaprocess so that pag ida-download sa inyo ay maayos na. So for those, may target tayo sa Santa Barbara na 10 barangays. So sa second Sunday na sa Sunday, di ba? Second Sunday? Hindi ba first Sunday ngayon? So first Sunday pa lang sa okay. So, tapos yung sa isang Sunday would be yung 11. Okay. So, magta-target tayo ng kung ilang barangays ang ita-target na, dapat 10. Kung meron pa tayong mga church planting area, pag-pray na po natin, 10 barangays natin. Ang DVBS ngayon natin, we will be working in partnership with the MBSK, my brothers, keeper, mga police po ito na officers na Kristiyano. So, they want us to connect with sa PCRs, yung ating mga life coaches later. We will be coordinating pag nakasana natin or na-planning na nating mabuti with the police office sa PNP para sa pagtuturo dito. So, all barangays at saka please, ngayon pa lang mag-pray na kayo at saka hindi naman limited ng batch kaya, Benaya, graduates lang. Lahat ng gustong magturo sa DVBS, 1 week yun. So, ang gagawin ulit natin, hati-hatiin yung barangay, planning ulit natin. Basta importante, may willing kayong heart na magturo, please enlist para sa ganon, meron tayong workforce sa ating DVBS. Amen ba? Nakasalalay kina Julina yan, tsaka sa kalinga ng ama staff natin. So, pag-aaralan mabuti. Napakaganda. Pag-aaralan natin ang malanggam ngayon. Andrew the Ant. Pero maganda. Sabi ni Pastor, he highly recommended yung material na yun para sa mga bata. So, let us be part of what God is doing. So, as usual, ang kinakatok natin, hindi lang yung mga magtuturo, pati rin yung magluluto, pati rin yung magbibigay ng iluluto, samang-sama tayo. Amen. Para magkaisa sa ating gagawing DVBS. And sa next anniversary natin, kasi last anniversary natin, meron tayong 300 plus na attendees. So, next anniversary natin, kung mag-grow ang church natin, sinong naniniwalang dadami tayo? Pwede tayong mag-goal ng 500 next anniversary. Amen? So, palago ng palago yan. Tayong sistema lahat, may GEGMA, iti-train kayo, paano mag-evangelize. Meron din tayong evangelism dapat targeted ang evangelism. Hindi tayo suntok sa buwan. Meron talaga yung target sa mga barangay na pupuntahan para yung mga na-evangelize natin, may papasok natin sa life groups. Importante rin dapat to encourage everyone to be part of a life group. Kung wala pa kayong life group, please contact tsaka yung mga ating pastors and workers, make sure lahat po tayo ay naka-member ng life group, especially sa mga natin, para sa ganun ay yung mga bago, alam natin kung saan sila ipapasok. Doon kasi sa life group, doon sila lumalago, tayo lumalago, doon tinuturo yung mga basics at mga sharing ng mas malaliman pa. Amen ba? At kung medyo natulog-tulog ang life group nyo for some reason or another, buhayin ulit natin ang ating mga life groups. Okay? So, meron pa tayong announcement. On April, date yun? April 3, SBTC Alumni Facilitators Training. Nung first voice, ang announcement namin dapat homecoming yon. Alumni po ng mga nag-graduate ng SBTC. Pero imumove po siya on November kasi medyo na rin po kasi ngayong sunod-sunod naman po. So imumove po siya ng November. Pero since bakasyon po ng April 3,
doon po mangyayari ang SBTC Facilitators Training. So, ang requirements po syempre must be an SBTC Level 1, 2, 3 finishers, must be endorsed by his or pastor or leader, must be a member of the SBTC Closed Group and Lantern, CCP IMI Youth on Facebook, must be committed to be part of future meetings, refresher, courses, and other trainings. So, ito po ang activity po ng mga youth po natin ngayong April 3 sa Alcala Resort Alcala Resort sa doon sa Alcala. Tama po, Alcala yung lugar. Tapos pending pa po. Okay. So, tentative venue pa lang po 'yon, to be announced po yung final na venue po. So, yun po. At sa mga tatayo, syempre, every Tuesday, amen, praise God, dumadami po ang mga prayer warrior po every Tuesday. Palakpakan naman po natin ng Diyos sa buhay ng bawat prayer meeting po. So every Tuesday po yan, 7 p.m. Pero abang-abang po sa announcement kasi minsan nagiging 6, nagiging 5. Ayan. And ayan, sa mga susunod po na Sunday services po natin. Tayo po lahat ay tumayo at mag-closing prayer muna po tayo. Tinatawagan ko po si Kuya Nat para sa ating closing prayer. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, kami, Lord God, ay nagpupuri, Lord God, sa katagumpayan, Panginoon, ng service na to, Lord God. Patuloy, Lord God, na kayong kumilos, Lord God, sa bawat isa. Ang aming pong napakinggan, Lord God, ay tumanim sa aming puso, Lord God, at ma-apply namin sa aming buhay. Lord, sa aming pansamantalang paghiwalay, Panginoon, dalahin ko po, Lord God, ang protection, Lord God, sa aming pag-uwi sa temporary home, Panginoon. Nariyan yung guidance mo, Panginoon. Ikaw po ang siyang mapupurihan, madakila, Lord God, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Tayo po lahat ay magkamayan. God bless po. Shalak, shalom. Sa mga core po natin, mga young adults, core leaders po, may meeting daw po ng very saglit lang.